yung second name ko is Vittorio. Oh. Ba't Vittorio? Sino ka yun? Isang Bale, lupalo. yung Jean talaga, pag English name is John. Oh, di ba? Is lang, John. Oh, tapos, si Vittorio, yung Vittorio naman, nakuha sa parang boutique parang brand name siya ng French. French clothing? Oo, parang ganon. Kaya natawag na Vittorio, yun. Kaya napasok yung pangalan ko na ganon. Tapos yung lola ko naman, yung nanay ng tatay ko. Ayun. Tinatawag ako noon na, hindi actually na Bito eh. Parang, ewan ko, hindi ko na maalala. Pero dun nagsimula yung nickname ko na Bitoy. Siya yung nagbigay ng nickname ko. Ako, wag niyo nang tatanungin. I don't usually use my nickname talaga. Pero ayun, syempre, kilala na ako sa Bitoy, sa pangalan Bitoy. Speaking of nickname, siya. Wag niyo nang tanungin yung nickname ko. Oo, Dami diba? ang nickname Ang eh. cool. Sikat na sikat eh. O bakit Ito kasi yung lawit mo. Oo nga eh. Kakulay ko to oh. Taas mo kasi Di yun. ba si Simi ganun lang yung mata niya? Ganun pa yung buhok Bakit ko. ganun ba yung mata ko? Hindi. Laki-laki nga alam mo. Buka na yan? Ganun ba yung mata ko? Sige nga. Titigang ako, di ako lungkot. Mukhang buka na yan? Oo naman. Malaki mo kasi. Nakikita mo ako? Simi lang ang tawag sa akin. Nickname ko yung Simi. Hindi ko alam. Sabi nila, medyo kahawig si Simi. Eh, tingin ko, bilog yung mukha nun. Hindi na bilog yung mukha ko. Pati yung pork. Kahit ganyan tapos ano. Mamaya ka na kumain. Subo. Ano to? Ito. Baka ano na nga pala yung natin? Ano? Kumanta ka nga, sis. Hindi, sige, yung sample ka nga kumanta. Yung masakit. Yung masakit. Yung tagos. Yung kwam. Sige, yung tagos. Yung ano? Sa nararamdaman Pusong ko. bato. May gusto ka Pusong bato ba sa yun? kanyang mahal. Sige, go. Gusto ko yan. Gusto ka. Kunin mo na ang lahat sa kanya. Wait lang ha, CR lang ako. Hindi, i-todo mo na yung ano. Excuse Oh, complete. Hindi, sample lang yun. Ay, nag-walk out. Hindi, CR lang po Makaiwas eh. Gusto ko ako. makaiwas eh. Ba't siya yung Hintayin ko lagot? siya. CR lang Sige, naman ako. hintayin ko. Magandang ko yung mayaw. Opportunity. So, ano? Ay, wala siya. Advantage. Let's take Oo nga, oh. advantage. Ay, tagalan mo dyan, ha? Sabi mo tagal. Pero okay naman. Nung first time namin nag-meet, medyo nagkahiyaan konti. Pero ngayon okay naman na kami. Ay. May ganon. Bayan naman natin usapan. Ay, ikaw naman. Ikaw marunong ka rin kumanta. Saglit lang Eh, Ayoko muna kumanta. siya na lang kasi tinatanong nyo kung sino marunong kumanta. Eh, di. Alam ko, siya nga, marunong nga siya. Chef, kung meron tayong girl, meron tayong boy. Di ba may banda siya? Girl boy, bakla, tomboy. Kabanda ko ni Shake and Jason. Pero ngayon ko lang nakita to eh. Hindi na nagpakita sa akin. Nako, baka may ninakaw na iba. Hindi, in fairness, sana kami si magbanda. Banda ko. Si Emro, ay nako, isa siyang silensyong tao. Diba? Nung una ko siya nakita, parang, hindi yan iimik. Hindi yan iimik. Kasi hindi talaga siya umiimik. Napaka-silensyo niya. Pero mabait. Napakagaling kumanta. Nako, ayun, seryosong tao yun. Pero pag nakasama mo na, mabait yun. Sobrang bait, as in. Pag hindi ko pa kasi masyadong kilala yung mga kaharap ko, tahimik talaga ako. Super. Kasi flamenco Madam, dancing. kilala mo ba yun? Yung saan ako nagmana? Ano naman? Yung maganda. Yung napakaganda kong in. Oh. Sino ba yun? Tapos sabay tingin. Asan ba? Saan ba? Si Madam Jean. Nako, pag family. Ayan, dyan ako mahina. Actually, ako, adopted lang ako. Inadapt ako ng nanay ko. So, bale, na yun, yung nanay ko, kapatid ko sa papel. Hindi nila pinag-uusapan yung tatay ko mula nun kasi baka nga daw may posibilidad na hanapin ko. Tsaka, kung may hihingin ako, ganun-ganon. Pero wala silang inopen. Ni nga full name ng tatay ko, hindi ko alam. Teka lang. Siyara ko ah. Nagsalita. Bakit? Nagsalita ba? Ano ba yan? Bakit ayaw niyo? Alis na ako. Alis na ako. Kung may back. Hindi, unahin mo na. Mix, di ba dapat una ka? Ikaw yung Wag. Sige Wag na. ako. Promise, wag ako. confidential ba yan? Ay. Ayun. O din, kain mo na. Sorry.
Buti na lang. Ay, gano'n. Aalis na ako. Cannot be rich. Oo. Maka-con ba yan? Ayun no, nag-text na, bro. So, Sino yan? bakit? Sino yan si Albert? Bakit? Oh, sakit! Pang ilang beses na yan, Bitoy. Tatlo. Bakit? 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 Talaga? Promise. Eh, paano na to? Paano na to? Lakad mo bukas, kuya? Lakad mo bukas. Wala pa. Bukas pa yun. Oh, bukas pa nga eh. Anong plano? Plano. Ewan ko pa, basta magde-text na lang ako kung meron. Ganyan na ba? Uso na yun. Text. Ay, Oh, Paano to? teka, paano to? Uwi ka Ikaw na. nag-order nito, tapos ikaw una alis. Bayad na hindi. Bro, wala akong pera. Maaga ako umuwi kasi may mga nag-text sa mga kaibigan ko na gusto daw nilang gumimik kasama kaming mga kabatch namin nung high school. Kaya yun, napag-isipan ko rin na ngayon ulit kami magkikita ng mga kabatch ko. Kaya pumayag na lang ako. Nag-CR ka din? Bakit umiiwas ka sa topic? Ha? Hello? Asan siya? Wala na, umuwi na. Hindi umuwi talaga? Oo. Oo nga. Pinakasan. Tayo magbuhayin na. Patak-patak daw.